Hi guys, it's me Jerome. For today's video, nahihirapan ba kayo kung paano lagyan ng thumbnail ng iyong YouTube? Dahil si YouTube ay may hinihingi verification code. Kung ganun, sundan nyo lang ito at ito ang sagot sa inyong mga tanong. Pero bagong lahat, huwag kakalimutang i-hit ang aking channel at i-click ang notification bell para sa iba't ibang mga video. So guys, intro muna tayo. If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love. Okay guys, start tayo. Click nyo yung Google Chrome. Then search nyo yung YouTube. After that, i-click nyo yung tatlong dot katabi ng number 2. Tapos, i-click nyo yung desktop site. Dapat ngayon yung magiging itsura ng inyong Chrome. After that, i-click nyo yung tatlong bar sa taas saka sa kaliwa. Pag wala dyan yung channel nyo, babalik kayo sa kanan. I-click nyo ngayon yung logo or yung icon nyo. Tapos, i-click nyo yung settings. Magigets nyo ba guys? Tayo nyo lang kasi loading. Yan. Tapos yan guys, lalabas yan yung channel status and features. Pipindutin mo yan. Pagkatapos yung sa may Jerome Pelayo, di ba, may nakalagay dyan na verify, yung kulay blue na may check. I-click mo ngayon yung verify. After that, mayroon dyan, may kita kayong select your country. So, if ever you are in US and you are struggling with this, you can click your country. Pero Pilipinas kami, kaya Pinas lang tayo. So, ayun guys, i-click nyo yung text me or call me. Mayroon kasing dalawang option dyan. Pinili ko yung text me kasi mas madali yun. Kasi text nyo yung code, tapos ita-type nyo yun mamaya sa blank. Yan. Type nyo yan dyan sa blank yung code na ite-text sa inyo ni Google. And after that, continue nyo lang. Tapos, continue ulit. And then, okay na yun, guys. So, back tayo kay YouTube Studio. And then, i-click natin yung videos na gusto nating lagyan ng thumbnail. Click nyo yung pencil, edit. Click nyo ulit yung edit. Tapos, custom thumbnail. Ngayon, ilalagay nyo na yung picture na gusto nyo ilagay. So, ayun guys. So, after that, kung gusto nyo pa i-check, pwede kayong magpunta sa mismong channel nyo para makita nyo kung napalitan na ba or hindi. So guys, this is legit. So, sana may natutunan kayo. Maraming pong salamat sa paghintay. Ayun lang guys. So, thank you ulit. Huwag kakalimutan i-hit ang aking channel at yung notification bell ko para sa iba't ibang videos na paparating. So guys, maraming pong salamat. Keep safe.